Welcome to live chat. Remember, guard your privacy available. Hi. Harry. Dito na ako, host. Sundalo ni Janet. Hi, ate. Saan ba? Napasok. Lang. Hi, Bebe Daisy. Dito na ako, host. Sundalo ni... Ay. Ganun pala to. Nice to see you, ate Jen. Nawawala yung ano. Ayan. All message send. No. Sensya na, first time lang, di ko alam to. Ate Jen, salamat. Ate host, salamat sa suporta. Grabe. Saan am I? Okay. Bebe Daisy, nasa trabaho ka, alam ko. Sumilip ka lang. Bakit parang walang ano, hindi ko makita yung mga message. Share message. Paano ba to? Hindi ko alam. Hi host, Amazing World Channel. Hello, be. Sis, di ko alam kung paano mag-ano. Nasensya na kayo, bago lang, first time. Thank you, bebe. Opo, nasa work po ako. Sabi ni Daisy. Salamat sa pagsilip.
Okay po. Sige. Ate Jen, salamat ha. Salamat talaga. Amazing World, sensya ka na. Hindi talaga ako sanay. First time ko ha. Hindi ko alam kung anong boses meron ako. Parang lit-lit ng boses ko. Shout out, shout out. Shout out kay Amazing World at kay Daisy Serdenya at kay Atin Jen. Sinama niya na yung kanyang sundalo, si Christine Garibay. Thank you ate. Salamat talaga sa suporta. Talagang nahihiya ako. Ben, di kita muna sa Amazing World, si sis. Ganito pala ang first time. Ganito pala yung nararamdaman. Medyo kinakabahan. Amazing World. Amazing World. Dikit na. Baby Desiree, pwede ka na mag-go live. Try mo. Para sa sunod, di ka na nahihiya. Tingnan mo ako, nahihiya pa ako. Try ko lang kahit 1 hour. Baka sa susunod, di na ako mahihiya. Kakapalan ko na yung mukha ko. Salamat sa 4 na nandito. Sige be, salamat sa pagsilip mo be. Thank you, baby Desiree.
Try lang. Baka may pumasok. Check mo nga yung boses ko. Try lang. Baka may pumasok. I need to love that's right. Ala, laka ng tiyan ko. Amazing world. I need the love that grows, and I'm so that I lost him. And I love you. Salamat sa dalawang nakatambay. Thank you, thank you. Salamat sa dalawang nakatambay.
Thank you, Ma'am Jen. Salamat. Salamat sa pag-share mo sa aking LS, sa ating LGBT group. Salamat po sa tatlong nagtamsa. Tamsak, salamat. Yes, tamsak na sa'yo, Ate Lina. Thank you, Jacob Kulitan. Salamat sa mga suporta. Pasensya na kayo ha, hindi kasi talaga ako sanay magsalita sa camera. Ang hirap pala pag first time. Kinakabahan ka na masaya. Oo nga, inalis ko na. Naririnig mo ba? Nakikinggan ko yung boses ko. Ang late-late, wala na yung boses ko, nakakaya. Yaw-yaw talaga. Okay naman, yala, sige, yaw-yaw, Jacob Kulitan. Baka maboring kayo sa akin ha. Pero salamat talaga, salamat ng marami sa mga suporta. Sa group natin, salamat. San ka sa atin, Jacob Kulitan? Nasa Pinas ka ba? Ah, nasa Saudi ka. Wow, Oragon. Sabihin nila pag Bicolano, Oragon. Hello host, sabi ni Sis Yugos Vlog. Musta na sis? Musta ang LS mo kanina? Sensya ka na ha? Kasi nasa work na ako kanina eh. Actually, wala akong work ng mga nakarang araw. Ngayon lang uli ako nagka-work. Kailan ka uli mag LS Sis Bugos Vlog? Para susuporta naman din ako sa'yo.
Shout out sa mga nandito, sabi ni Jacob Kulitan. Salamat sa mga suporta nyo sa group natin. Nakasali ako sa inyo. Salamat kay Ma'am Jen. Tinawag ko na iba para makahatak tayo ng watchers. Salamat Jacob Kulitan. Salamat. Jacob Kulitan, tawagin mo na sila sa GC. Salamat sis. Salamat sis. Maraming salamat. Nandun na, papunta na sila, sabi ni Jacob Kulitan. Jacob Kulitan, magkalapit lang pala tayo ng dito ako sa Bahrain eh. Yung ibang Pilipino pumupunta dito. Kaya lang parang medyo mahigpit na yata ngayon. Hello host. Hello Ate Delsha Delicano. Hello po. Salamat po sa pagpunta dito sa LS ko. Sa susunod po na mag-LS kayo, susuportahan ko din po kayo. Maraming salamat. First time ko po, medyo nahihiya pa ako. Sensya na. Nahihiya ako pero kailangan pala talaga mag-LS. Grabe. Yan na, nagdadatingan na sila, sabi ni Jacob Kulitan. Parating na yon sila, sabi ni Bugos Vlog, sis. Saglit lang ah. Ano mo lang ako, isang oras lang. Pasensya na po. Dumating yung kapatid ko, wala siyang susi. Kaya kumakatok siya sa akin. Asan na ba ako? Lapit lang, ano yun? Lapit lang pala Ate Lina, kaso nasa Riyadh ako. Ah, okay. Medyo malayo dito yung Riyadh, no? Huwag kang mahiya, sis. Ako lang mahiya. Hindi naman po. Pero medyo nakakahiya. Kaya lang kailangan po talaga mag-LS kasi talagang marami pa pong kulang yung watch hour ko. Kaya ganun talaga. Kahit nahihiya ako, sige lang. Mag-uuwian pa lang sila ganing. Oo nga po, kauwi ko lang din. Kaya nga kanina sabi ni Ate Jen, mag-LS ka na. Nasa trabaho naman din ako. Ang galing ni CEO, siya pa nauna sila ni host. Oo nga po, magaling talaga si Ma'am Jen, napaka-supportive, grabe. Idol ko siya. Ang galing-galing niya.
Huwag kang mahiya, mga ka-team mo, Ate Lina. Oo, subukan kong mawala yung sobrang hiya ko. Shout out sa'yo, Jacob Kulitan, sabi ni Delcia Delicano. Hello friend, Bugos, dito na ako, sabi ni Ate Delcia Delicano. Hello po Ate Delcia, sabi ni Jacob Kulitan. Tamsak na host, sabi ni May Palerede. Diyos. Salamat May, salamat. Salamat sa pagpunta, sa suporta. Hello Ate Delcia, sabi ni Bugos Vlog. Next ka na sa playlist ko, relax ka lang dyan host. Sasalan ko na video mo. Salamat, okay lang yon, makakapaghintay naman ako. Shout out sa iyo, May Palaredios, sabi ni Ate Delcia Delicano. Shout out sa iyo, Ate May, boom, boom, boom. Sabi ni Jacob Kulitan, boom, boom, boom talaga. Yakang-yakang mo yan, host, sabi ni Bugos Vlog. Oo sis, kakayanin ko to. Kasi kailangan pala talaga, grabe, ang hirap pala. Ganun pala, mas nakaka-tension na kapag yung watch hour mo na yung kailangan. Kaya nga kahit nahihiya ako, sige lang, try ko lang. Baka susunod na mga araw, okay na ako. Maya, darating mga tropa, kaya ready mo yaw-yaw, host. Oo nga. Salamat May Palaredio, sabi ni Ate Delcia Delicano. Nandito lang kami host, handang sumuporta. Handa mo suporta. Bugos Vlog. Oo host, kailangan talaga natin magsuportahan. Ako kung wala kayo na grupo ko, hindi rin siguro ako maglalakas loob na mag-LS. Kasi may mga napuntahan din ako mga LS, pero hindi kagaya ng ganito sa grupo natin na nakasama ako sa inyo. Kasi actually may una na akong grupong sinamahan, kaya lang iba talaga yung galing ni Ma'am Jen na yung magsama-sama tayo na grupo. Yung grupo kasi natin, nung una medyo nahihiya ako, pero sabi ko ba't ako mahihiya, itry kong yung bang ilapit yung sarili ko din sa grupo kasi minsan nawawala talaga ako sa grupo dahil nahihiya ako minsan sa conversation, mga ganon. Pero si Ma'am Jen talagang inano niya ako na, sige mag-ano ka doon, mag-LS ka na, simulan mo na, wag ka nang mahihiya, sabi niya sa akin. Kaya eto, tinatry ko na talaga mag-LS. Asa na ba ako? Nandito lang kami host, handang sumuporta, sabi ni Mayview. Tapos na pala ako. Delcia Delicano, welcome mami, sabi ni May Pelarede Idios. Sabi ni May, maiklaan ko na lang ha, medyo nabubulol pa ako eh. Hataw na sa LS kasi watch hour talaga, pero wag kang mag-alala sa watch hour kasi solid naman tayo pagdating sa watch hour, sabi ni Jacob Kulitan. Oo nga, nakita ko nga yun, grabe yung team, talagang nagbibigayan, nagpapalitan, nagtutulungan. Nako, salamat sa inyo talaga. Host, busy lang muna ako, kakain lang ng dinner. Sige, Bugos Vlog, sis. Salamat ha, salamat sa pagpunta, salamat nandiyan ka, kahit busy lang, sige lang. Salamat at nandyan kayo. May darating pa, chillax lang. Sige, salamat. Alam ko may mga darating pa. Hello host in the Slim World. Hello sis, salamat sa pagpunta, pagdalaw sa LS ko. Sensya na, hindi pa ako ganun talaga kagaling, promise, hindi pa talaga ako talagang ganun kagaling magsalita at parang host ba. Hi bebe host, first time here. Go for work, shout out.
Sabi ni Divine Solidor. Hello Divine. Salamat sa pagpunta sa LS ko. Salamat sa pagbisita. Welcome ka dito. Yung mga hindi mo kadikitan dyan, dikitan mo na. Shout out sa lahat. Boom, boom, boom. Sabi ni Jacob Kulitan. Hello ho, shout out po sa inyong lahat. Sabi ni Paz Capistrano Vlogs. Thank you sis. Sis Paz Capistrano. Nadalaw ka sa LS ko. Sensya ka na, first time ko. Divine Solidor, shout out. Sabi ni May Pelarede. Paz Capistrano Vlogs, musta po? Sabi ni May Pelarede. Shout out po sa'yo, Divine. Welcome po, Jacob Kulitan. Welcome, sabi ni Divine Solidor. Salamat sis Divine. Salamat Paz Capistrano sa pagpunta sa LS ko. Shout out everyone, hit. Sabi ni Divine Solidor. Pelare, big shout out to you. Sabi ni Divine Solidor. Shout out sa'yo, Tito Paz, sabi ni Jacob Kulitan. Jacob Kulitan, hi sa'yo, sabi ni James Solidor. Sensya na kayo ha, guys. Baka maboring kayo sa akin. Divine Solidor, shout out in Daislin word. Thank you sis. Thank you sis sa mga nyo. Jacob Kulitan. Sensya na talaga. Ito, kinakaya ko pa para ng watch hour. Salita ka lang dyan, host. Hehehe. Sabi ni May Pelarede. Pelare, Diyos. May Pelare, Diyos. Dito lang kami. Salamat, sis. Okay lang yan, host. Ako nga, nag-ELS, walang viewers. Hehehe. Sali ka sa group namin, sis, Divine. Kasi dito, first time ko, pero kaya ako may viewers kasi yung aming aming magaling na host, si Ate Jen. Siya yung nagtawag ng mga viewers ko. Siya yung nagtawag. Sa grupo namin, bawat may mag-ELS, pinupuntahan ng lahat ng grupo kasi gawa nung sasabihan niya, oh, nag-LS na si Lina, nag-LS na si Views Vlog, puntahan nyo, supportahan nyo. Ganon si Ma'am Jen kasuporta sa amin. Ang galing ng CEO namin. Yaw-yaw lang para makahatak pa ng maraming watch hour. Salamat, Jacob Kulitan. Taga saan ka, host, sa Pinas? Cagayan Valley ako sa bandang Luzon, Ilocana, pero laki ako ng Manila, sa Marikina. Dyan po sa hindi ko pa kadikit, maya-maya ako po kayo puntahan, sabi ni Divine Solidor. Guys, dikitan nyo na si Divine Solidor, dikitan na natin. Sa mga... Sensya na. Pati ako host, pasalamat din sa group natin kasi mga mabait silang lahat. Kahit ordinary lang ako, OFW, pero gi-accept pa rin nila ako. Kaya pasalamat sa lahat ng bonggang-bongga. Mabuhay sa lahat. Oo nga po, Ma'am Delcia Dilicano. Ako din, kasi sa totoo lang mahihain ako. At welcome naman ako. Nafe-feel ko talaga yun sa grupo ng LGBT. Salamat talaga kay Ma'am Jen. Ako host, di pa ako nakasubok
Kinakabahan ako. Huhuhu. Mararamdaman mo din yan. Inday Linsword. Di ka pa ba Check ko nga. Hindi ka pa rin pala LS, Inday Linsword. Sis? Marami ka na palang subscriber. Ayaw mo pa mag-try? Try mo na. Para ma-feel mo yung nararamdaman ko. Tingnan mo si Ma'am Divine, nag-LS mag-isa, lakas loob. Oo nga. Hayaan mo Ma'am Divine, dikitan mo lahat ng mga nandito kasi talagang mga mababait. Tulungan talaga kami dito. Halos lahat ng mga nandito, grupo namin to kay Ma'am Jen. Ano group mo be? Sige, sali ako. Sis Divine, Solidor. Si Ma'am Jen kasi si Ma'am Jen ang may namin, siya ang CEO namin sa LGBT. So sa kanya ka magme-message. Mamaya papasok siya, nagluluto lang. Bibigay niya sa iyo yung kanyang FB Messenger, tapos i-add kanya sa i-add kanya sa LGBT namin, sa group namin. Ayun nakahabol. Mami Jonah all around. Salamat sa pagpasok ng LS. Hello host, sabi ni Mami Jonah all around. Jacob, tama ka, hehehe. Sabi ni Divine Solidor. Divine Solidar, dikitan na, sabi ni May Pelarede. Pelare? Sis, nabubulol ako. Saan siya ka na? Pelare. Congrats sa live stream. Salamat, Mami Jonah all around. Yan na si Lina. Jacob Kulitan. Nagdaratingan na sila, host. Oo nga, dami na. Salamat sa 6 na nagtamsak. Salamat sa inyo. Divine, if wala ka pang team, welcome ka po sa amin. Oo nga, Sis Divine, welcome ka sa amin. Dikitan mo lang sila. Tapos maya-maya, nandyan na si ate host Jen. Siyang magbibigay ng account para makasali ka sa group namin. Nako, magiging masaya ka sa group namin kasi as in talagang welcome na welcome. Lahat ng tao nagtutulungan. Lalo sa watch hour. Nagpapalitan kami doon ng mga watch hour kapag Kaya, sali ka sa team namin. Welcome na welcome ka sa amin. Mababait. Number 1 mababait ang mga tao dito sa namin, sa LGBT. May Pelare, sige, bakasan na lang po kung gusto nyo mauna, hehehe, sabi ni Divine Solidor. Ito, kahit basa ang kamay, habol. Sabi ni Mami Jonah all around. Salamat sis, Mami Jonah all around. Salamat talaga. Kakatapos lang sa kusina. Katatapos lang daw niya sa kusina si Mami Jonah all around. Hello Mami Jonah, sabi ni Jacob Kulitan. Mami Jonah, shout out, sabi ni Divine Solidor. Sis Divine, kung hindi mo pa kadikitan yung mga nandito, babalikan ka talaga niyan kapag napuntahan mo sila. Didikitan din kita mamaya, sis. Delcia Delicano, sabi ni Mami Jonah all around.
Pasali ako, be, host. Sabi ni, oo sis, sali ka. Kaya lang si Ma'am Jen ang magbibigay ng ng kanyang account para makasali ka. Kasi siyang maglalagay sa'yo sa group namin, siyang Oo, hello dyan, Sir Jacob Kulitan, sabi ni Mami Jonah. Basta dito lahat pantay kasi ganun si CEO, kabait. Tama ka dyan, Jacob Kulitan. Kaya Ate Delcia, huwag kang mag-alala, lahat tayo pantay-pantay kasi lahat naman tayo nangangailangan, nagtutulungan. At saka napakaganda talaga ng grupo. Masaya ako kasi masaya ako dahil naging grupo ko kayo. Sa totoo lang may nauna akong grupo, kaya lang parang hindi ko, kasi ramdam mo yung welcome ka ng mga kasama mo sa grupo at saka sa hindi. Kaya, yun, nagstay na lang ako sa isa. Salamat sa inyo talaga. Lalo na kay Ma'am Jen. Siyempre, nakaka-inspire talaga siya. Kasi, ikaw, kagaya ko na sabi ko, nahihiya ako, ma'am. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Baka, kasi kinakabahan ako kapag nagsasalita ako sa Kasi may yung iba kong ang video, medyo nahalata pa na nagagaral-gal yung boses ko. Pero, dahil siyempre, masaya rin naman ako sa ginagawa ko sa YouTube. Kaya lang nandun yung hiya ko. Gusto ko din mawala. Actually, dahil din sa YouTube, sa pag-YouTube, paggawa ng video, medyo na-expose na rin yung sarili ko na magsalita sa harap ng camera. Kaya, na rin, okay din. Maganda rin ng ng YouTube. Kasi dun nawawala yung pagiging mahiyain ko. Naku, nawala. Sensya na, may tumatawag. Saglit lang. Sensya na, guys. Asa na ba ako? Basta dito lahat, pantay-pantay. Ay, nabasa ko na to. Jacob Kulitan, sige po, wala nga akong team, ha ha ha, sabi ni Divine Solidor. Sige, sama ka sa amin. Paano sumali, kuya? Sabi ni Divine. Mamaya sis, papasok si Ma'am Jen, siya magbibigay sa'yo ng kanyang messenger account. Mga unta ninyo guys, sabi ni Vio Gasula. Sige sis, kain ka lang dyan sis. Anong ulam mo? Opo, ang bait din ang bait din si admin natin. Napakatulungin din, matulungin siya. Di pa ako nag-try in Dailin's Word. Ma'am Divine, PM mo po, Jacob Kulitan, FB ko. Okay na to. Sis Divine, i-ano mo na siya. I-PM mo daw si Jacob Kulitan. Lahat sa team LGBT. Well brief. Ano to? Briefed ni CEO Jen. Oo nga, sis. Ma'am Jonah. Ang profile niya, Elite Forces. Sabi ni Jacob Kulitan. Wait ko lang. Payagan ako.
G Lolo mag-go live host. Ay, in Dailin's Word, dun lang din ako pumunta sa Go Live. Hindi na ako nag-ano ng apps. Kasi nung una, nag-try ako mag-ano ng apps. Nung unang pindot ko kasi sa Go Live, parang hindi ko pa masyadong alam. Pero nung tinry ko uli, nag-Go Live ako sa mismong cellphone. Kasi cellphone lang din ang gamit ko. Maya ako didikit, tambay muna, bebe, hehe, sabi ni Divine. Sige, salamat sis. Hello, Indailin's Word, musta ka? Sabi ni Sis Delia Delicano. Jacob Kulitan, sige po. Sabi ni Divine Solidor. Bigay mo host FB mo, pwede kang maglagay. Ah, okay. Sabi ni Sis Divine, sabi ni Jacob Kulitan, bigay mo daw FB mo, pwede ka daw doon maglagay. Yung sundalo ko naka-charge pa. Sabi ni Mami ni Jonah. Sige, sige, sabi ni Divine Solidor. Ako na lang maglalagay. Jacob Kulitan. Ah, si Jacob Kulitan na lang pala, sis Divine na maglalagay. Thank you. Thank you, Jacob. Salamat sa pag ano mo kay at pag-welcome mo kay kay Divine Solidor. Unahan nyo muna ako, mga bebe, loves. Unahan daw natin siya, si Divine Solidor. Ma'am Divine, messages mo lang yan. Sundalo ko yan. Pang watch hour yan, sabi ni Jacob Kulitan. Salamat, salamat pas. Salamat pas, Capistrano. Nagloloko pa yung ano ko. Minion. Delcia Delicano, hello sis, okay lang, banata, ane, sis, ikaw, musta ka? Sabi ni Inday Linsword. San Kuya Jacob? Sabi ni Divine Solidor. Pasca Pistrano, vlogs, hello, sabi ni Mami Jonah. Yun nga, problema ko eh, hehehe, watch hour. Oo sis, lahat tayo, problema natin yung watch hour. Ako talaga, nahihiya talaga akong mag-live. Pero, kailangan talagang tanggalin ang hiya. Nagpalakas ng loob sa akin si Ma'am Jen. Si Ma'am Jen talaga yung nagpapalakas talaga ng loob sa akin. Parang kung hindi niya ako iniing talaga ng loob sa akin. Kung hindi niya ako ini-encourage na, sige na, mag-LS ka na. Baka hindi pa ako nag-LS ngayon. Okay lang ako, in Dailin's Word, pangatlo ka sa play all ko, hehehe, sabi ni Ate Delcia Delicano. Hindi lang masaya sa team natin, lahat legit pa, sumusunod sa batas ni Lolo Whitey. Tama. Tama ka, Mami Jonah Solid, sabi ni Jacob Kulitan. Whitey na pala gamit. Oh, wahahaha, kala ko iba. Jacob Kulitan, tinry ko lang ako pa ng isang account. Kaya hindi ko na tinuloy yun. Tapos tinry ko ulit magpindot. Siguro 3 times akong nag-try ng pindot ng live sa mismong mobile. Sa direct na ano. Sige, babakasan ko muna, sabi ni Divine Solidor. Oo, Sir Jacob Kulitan, tama. Sabi ni Mami Jonah all around. Shout out po, Ate Host.
Sabi ni EJ de la Peña. Salamat sa pagpasok sa LS ko. Hi Divine Solidor, sabi ni Delcia Delicano. Lina Gali, ang galing mo na po mag-host. Hindi pa. Pulang na, conquer mo na agad. Go, go, go lang. Salamat pa, salamat. Pwede ka mag-add dun, host. Anong pong add? Ay, anong add? Jacob Kulitan. BG lang muna, host, sa prepare lang ng dinner. Sige, Indailin's Word, salamat ha. Salamat talaga. Salamat sa mga suporta, lalong-lalo na sa LGBT. Salamat sa inyo. EJ De La Peña, hello, sabi ni Mami Jonah. Jonah all around. Iba kasi ang aura sa GC natin. Oo naman. Totoo yan, Jacob. Super, yun talaga nararamdaman ko talaga na as in welcome na welcome ka. Kuya Jacob, unahan na kita, sabi ni Divine. Oo, iba kasi may puso ang team natin. Jacob Kulitan, nasala na tayo eh. Totoo yan, Mami Jonah. Ako talaga, itong team na talaga na to ang talagang nag-ano sa akin. Pursige. Sige lang po, Ma'am Divine, naka full force na po. Kasi ngayon, kaya di kami makalabas agad. Sabi ni Jacob Kulitan. Dantang sak po, Lodi. Fafa Arki, sabi ni Fafa Arki. Salamat po sa tamsa. Shoutout sa lahat, sabi ni Fafa Arki. Saan ba ako? Mas maganda ni host Jen Laride para mas makilala niya ang anong kalakaran natin sa GC. Kaya, sabi ni Mami John, oo nga. Kaminsan sa attend ka sa, pag nag-LS si Ma'am Jen. Si Ma'am Jen Laride. Mag-e-enjoy ka doon. Hindi ka doon maboboring. Kasi welcome ka niya talaga. Tapos tuturuan ka niya. Ako kasi hindi naman ako pwede magturo. Kasi bago lang din ako. Sa kanila ako talaga natuto. Sige lang po Ma'am Divine, naka full force na po kami ngayon. Kaya di kami makalabas agad. Ay, nabasa ko na. Sorry naman. Asa na ba ako? Oo, pero kasi mahiya ako sa kanila. Ang iba, Ang iba natin friends, mga rich sila, hehehe, at mga magaganda ang mga content nila. Okay lang yon, Ate Delcia. Ako din kasi sa mga post ko, nahihiya pa talaga ako, garagal pang boses ko. Kaya natin yan. Tsaka pantay-pantay naman ang tingin sa atin doon sa grupo. Huwag mong isipin yun. Tsaka nandun talaga yung tulungan. Welcome, Papa Aki, sabi ni Jacob Kulit. Pelare, ay Diyos. Shout out sa'yo, sabi ni Jacob Kulitan. Jacob Lodi, salamat, sabi ni Papa Arki. Papa Arki, hello, sabi ni Mami Jonah all around. May Pelare, shout out, sabi ni Papa Arki. Papa Arki, di kita muna yung mga nandito sa LS na hindi mo pa kadikitan. Kasi legit tong mga to, babalikan at babalikan ka. Messages mo ko. Sundalo kong FB yan, sabi ni Jacob Kulitan. Done na po.
Done na po na J. De La Peña. Mami, all around, done na po. Nalabahan ko na po sa'yo. Medyo malabo na mata ko. Hirap pala mag-LS. Nararamdaman ko na si Ma'am Jen, kaya pala ganun. Minsan nakasalamin na siya. Pag matagal ka na palang nakatitig sa binabasa mo, medyo hindi mo na nababasa yung iba. Mami Jonah, di ko po ata kayo dikit, pati si Jen Laride. Mamaya po nandito si ate host, ang aming CEO na si Ma'am Jen Laride. Dikitan mo siya mamaya sis. O kaya kahit naman din sa yung sinasabi ni Jacob na messenger niya. Fafa Arki, sabi niya, ano to? 1,500 super chat. Wala pa akong super chat. Sabi ni Fafa Arki. Tamsak na po ako sa'yo, ate host, sabi ni EJ. Salamat, EJ De La Peña. Salamat. Welcome dito sa LS. Welcome, EJ, sabi ni Jacob Kulitan. Shout out sa'yo, EJ, sabi ni Jacob Kulitan. Hello, host. Good evening, sabi ni Estelar Channel. Hello, sis, Estelar Channel. Salamat dito. Salamat sa pagpunta sa LS. Welcome na welcome ka. Sensya ka na. First time talaga. Kuya Jacob, paano gagawin nadikitan na pala kita? Sabi ni Divine Solidor. Shout out po sa lahat ng tamsak natin si host, mga kapatid. Sabi ni Inday Linsword, salamat. Salamat sis Inday Linsword. Tamsak na agad ako sa'yo, sis. Salamat sis Islar. Musta ka? Sabi ni Delcia Delicano. Sabi ni ate. Ma'am Divine, wala pa po request nyo. Sabi ni Jacob Kulitan. EJ De La Peña, hello. Sabi ni May Pelare Dios. Hello po sa iyo, Ma'am Estelar. Sabi ni Jacob Kulitan. Hello po, Ate Delcia. Mwah. Mwah, mwah. Sabi ni Estelar Channel. Hi, May Pelare Dios. Sabi ni Estelar Channel. Yan na dating na sila. BG lang ako. Wait ko, request mo, Ma'am Divine. Salamat, Jacob Kulitan. Salamat ha. Hi, Jacob Kulitan, sabi ni Estelar Channel. Hello, host. Congrats sa unang LS mo. Salamat. Salamat, Marivic Vita Pinoy. Welcome ka sa LS ko. Sensya ka na. First time lang. Basta ako, guys. Unahan nyo na po ako. Babalikan ko talaga kayo, guys. Totoo itong ayaw nyo. Ayaw nyo, guys. Ayos lang po, salamat pa din. EJ De La Peña. EJ, kapag dinikitan mo sila or ikaw ang dumikit sa kanila, wala kang pagsisisihan kasi lahat kami dito, legit talaga. Lahat dito nagtutulungan. Kaya, unahan mo na rin sila. Pag inunahan mo sila at babalikan at hello, Estelar Channel. Musta Sisi? Sabi ni May Pelaredios. Marvic Vita Pinoy, shout out. Sabi ni May Pelared. Hello po, host. Sabi ni Benamano Vlogs. Sa aking LS. Salamat sa pagdalo. Ang hirap pala. Ang hirap mag-LS, guys. Ramdam ko na si Ma'am Jen. Pero ang galing ni Ma'am Jen, ah. Ang galing-galing niya. Ang galing niya mag-host.
Ako kabadong kabado ako dito. Asa na ba ako? Marvic Vita Pinoy shout out, sabi ni May Paleredios. Hello po host, sabi ni Venamano Vlogs. Ay, nasabi ko na pala to. Tingnan nyo. Sensya na. Unahan nyo ako guys. Balikan ko kayo. Huwag kayong mag-alala, sabi ni May Paleredios. Basta iwan lang kayo ng tamang bakas para mabalikan ko kayo agad. Legit to guys. Ay, nulit-ulit ko na. Binabakasan ko na po kayong mga nandito at sana invite nyo ako sa team nyo. Hehehe, sabi ni Divine. Sure yan sis. Makakasali ka sa amin makakasali ka sa aming team. Hindi ka magsisisi. Mag-i-enjoy ka at magsasaya ka. Okay lang sis. Sige, salamat. Salamat sa pag-busy mo at salamat sa pagdalaw mo dito sa aking LS. Divine Solidor, shout out, sabi ni Venamano Vlogs. Venamano Vlogs, shout out, sabi naman ni May Paleredios. O sis May Paleredios, nabibigkas ko na ng maayos yung name mo. Sorry ha. Okay na ngayon. May Paleredios, shout out sa'yo, sabi ni Marvic Vita Pinoy. Venamano Vlogs, playing, sabi ni Divine, sabi ni May Paleredios. Dan, sabi ni Divine Solidor. Huwag kayong mag-alala, babalik ako, hehehe, sabi ni May Paleredios. Venamano Vlogs, May Paleredios, Divine Solidor, shout out sa inyo, sabi ni Marvic Vita. Marvic Vita Pinoy. Welcome po host, sabi ni Estelar Channel. Thank you. Venamano Vlogs, May Paleredios, Divine Solidar, Estelar Channel, shout out sa inyo, sabi ni Marvic Vita Pinoy. Divine Solidar, hello, sabi ni Bugos Vlog. Nakabidyo lang ako host, luto muna ako ulam. Salamat Jacob. Marvic Vita Pinoy, hello, sabi ni Bugos Vlog. Host, delay ang message sa'yo. Oo, delay. Kaya nga 'di ba kapag yung tawag nito, pag nagpapa-game si Ate host, si Ate Jen, delay talaga yung ko, nahuhuli talaga ako. Hindi ko alam kung bakit. Pero ganun talaga ako pagka pumapasok ako ng LS, lalo na kay Ma'am Jen, nadidelay talaga. Kasi baka mobile lang yung gamit ko. Nasaan na ba ako? Hello host, sabi ni Ella and Devi. Hello Ella and Devi, welcome to my LS. Ate Burgos, assist yun na lang si Ma'am Divine, sabi ni Jacob Kulitan. Venamano Vlog, salamat po kanina, sabi ni Burgos Vlog. Hello everyone, sabi ni Ella Devi. Kuya Jacob, paano ako makarequest? Ano nga ulit FB mo? Sabi ni Divine Solidor. Marvic Vita Pinoy, cute ng apo mo, sabi ni May Paleredios. Marvic Vita Pinoy, shout out, sabi ni Ella Devi. Ano ibig sabihin ng Jacob Kulitan? Na i-assist ko siya, sabi ni Bugos Vlog. Siguro yung sis Bugos Vlog, yung sis Bugos Vlog, yung i-add siya sa ating LGBT group.
Yugos Vlog, hi po, sabi ni Divine Salidor. May Palerede Diyos. May Palare Diyos, shout out po, sabi ni Ella and Debbie. Jacob Kulitan po, ma'am, Divine. Sabi ni Jacob Kulitan. Sis Divine, Jacob Kulitan, yun din yung yun din yung kanyang account sa Messenger. Ella and Debbie, hello. Sisi, sabi ni May. Jacob Kulitan, shout out po, sabi ni Ella and Debbie. Gusto niya join sa team. Oo nga, gusto nga niya mag-join sa team. Sir, shout out Ella and Debbie. Jacob Kulitan, add kita sa FB, Divine, sabi ni Divine Salidor. Shout out sa'yo, ma'am, Ella and Debbie, sabi ni Jacob Kulitan. Ella and Debbie, hi, sabi ni Divine Salidor. Okay po, ma'am, Divine, sa binigay ko dyan, sabi ni Jacob Kulitan. Oo, sis, Jacob Kulitan lang din yata yun. Yun yung pag i-add mo siya sa sa FB, sis Divine. Saan na ako? Paki-shout out lang po para di tayo magkasalubong. Ano daw? Sabi ni Marivic Vita Pinoy. Marivic Vita Pinoy, shout out, sabi ni Benamano Vlogs. May Palerejos, Ella and Debbie, sabi ni Marivic Vita Pinoy. Benamano Vlogs coming, sabi ni Marivic Vita Pinoy. May Palerejos, kamusta kaibigan, sabi ni Benamano Vlogs. Nakikinig lang ako, host. Ba't loading ka na? Oo nga eh. Ang bagal pa. Hirap talaga mag-LS, no? Hindi perfect. Naglo-loading ako. Ang bagal ko pa magbasa. Mag-iwan lang, balik ko. Maya, sabi ni Benamano Vlogs. Pasilip-silip lang po ako, sabi ni Benamano. Sige lang sis. Mahina net mo, loading ka minsan. Kaya nga po eh. Jacob Kulitan, sabi ni Jacob Kulitan. Shout out sa'yo, Benamano, sabi ni Jacob Kulitan. Nag-LS ba si CEO Jacob Kulitan? Sabi ni Bugos Vlog. Tingin ko hindi. Jacob Kulitan, nag-LS ka na rin ba? Luto lang ako, host. Baka magutom ako. Wahaha. Sige, luto ka lang ng pagkain mo, Jacob Kulitan. Hello, Mami Jonah all around. Thanks po kanina, sabi ni Estelar. Parang nabasa ko na to. Muhammad Harun, hi. Ayaw na nga. Loading pa rin ako, guys. Salamat ha. Salamat sa mga pumunta.
Loading. Guys, sino yung mag-LS? Pwede na rin ako mag-out kasi 1 hour lang naman din ng talagang ano ko, LS. Ako naman ang papasok sa LS nyo. Kasi dinalaw na rin ako ni Aling Luding. Benabana Vlog, salamat sa thumbs up. Ako host, sabi ni Christine Garibay. Ay, sis mag-LS ka? Benabana Vlogs, done, sabi ni Marivic Vita Pinoy. Loading na yata ako, guys. Ay, Ate Jen, salamat ha. Mag-LS ka po. Kayo naman po mag-LS. Nasaan na ako? Ma'am Jen, pupunta po kami dyan sa LS mo. Ma'am Jen, ilapag mo po yung mo kasi may gustong sumali sa group natin, si Divine. Gusto niya sumali sa ating LGBT group. Sige po, kami naman po ang pupunta sa LS mo. Sa pagtambay, Ate Jen. Salamat ha. Ikaw talaga sa akin, nag-encourage mag-LS. Bait-bait mo talaga. Mag-LS ka na po. Christine Garibay, hello. Sabi ni Benabano Vlogs. Benabano Vlogs, si ate host yan, si Ma'am Jen. Si ate host, Ma'am Jen. Set up na po. Sige po. Pag na-set up nyo, lapag nyo po dito para lilipat po kami lahat sa LS mo. Kasi po gustong sumama sa atin yung iba ditong bago. Kagaya ni Divine. Gusto niyang sumama. Sumama sa group natin. Guys, salamat sa lahat ng mga pumunta sa LS ko ha. Salamat sa mga suporta. Baka sa susunod din na ako mahihiya. Kay Ma'am Jen, salamat. Ate, nakaano ka na? Para pupunta na kami sa'yo. Christine Garibay, hello. Sabi ni May Pelarejos. Nabubulo talaga ako, sis. Sensya ka na ha. Pupunta tayo kay Ma'am Jen. Welcome host, ako din. Kanina, first time mag-LS. Talaga? Okay lang pala, no? Hehehe. Oo, okay lang din. Kahit na medyo bubulol-bulol ka pa. Ako nabubulol talaga ako magbasa. Kasi nahihiya talaga ako. May talaga ako. Lalo pag naunahan yung pagiging mahiyain ko. Sobra. Sa susunod sis, pag nag-ano ka ng mo, LS mo, mo sa natin, sa LGBT para makapunta ang grupo. Go, go, go lang tayo. Ako din, sis. Oo nga. Sa susunod, magaling na tayo. Kagaya ni ni Ma'am Jen. Ako, laging late. Late talaga tong aking
Kahit pag pumasok ako kay Ma'am Jen, yung mga message, go, go, go lang tayo. Ako din, sis, ha, ha, ha. Correct. Host. Oo nga, May. May ay, oo, nag-ano na nga pala ito. Pag nag-LS kayo, ano nyo sis ha, yung duty ko, ano yung morning eh. Ganun talaga ang setup ko, kasi sabi ko kay Ma'am Jen, mag 1 hour lang ako. Support din natin, para lahat tayo. Ganun support din natin, para lahat tayo. Ganun din, kung gano'n din yung gagawin, halimbawa, kagaya niyan, sinuportahan niyo ako, siyempre, susuportahan ko din kayo. Lahat tayo yung grupo, magsusuportahan para lahat tayo makakamit ng ano ni Lolo. Kaya nga, masasanay din yan ano. Kaya nga, masasanay din yan ano. Nakakaingit nga yung mga sanay ng ano eh. Alam mo yung magagaling na magsalita sa harap ng camera. Ang galing nila mag-host, may mga pa-games pa, di ba? May mga pa-premyo pa. Kaya nilang i-manage yung ganong ano. Ah, talaga, Benamano Vlogs, malapit ka na rin mag-LS. Sige ha, ano mo sa ano, sa grupo. Para lahat din kami. Kagaya ng ginawa ni Ate Jen. Okay na kaya siya? Nakapag-set up na kaya si Ma'am Jen? Ma'am kasi talaga tawag ko sa kanya. Ayaw niya magpatawag ng ma'am eh. Ate daw. Eh minsan nakakalimutan ko kaya, Ma'am, Ate Jen. Di pa hirap. Si ate na pala yan. Di pa hirap. Hirap te. Hirap pumasok. Try mo lang te. Namiss ko na LS mo. Parang isang araw lang eh no. Baka next work or after 2 works pa. Hehehe. Sabi ni Benamano Vlogs. Sino? Ay, hindi pa. Pero tinatry mo, te. Sige, abangan na. Salamat sa mga nagpunta, guys. Salamat talaga. Salamat kay Ma'am Jen. Salamat sa mga LGBT group. Grabe. Nakaka-touch talaga. First time ko nag-LS pero marami akong maraming viewers. Kasi yun ang sabi ni Ate Jen. Love you na. Love you talaga. Lalo yung yung nag-inspire sa atin si Ma'am Gadji ko. Tapos talagang sinuportahan din tayo ni Ate Host Jen. Grabe talaga mga support nyo. Salamat ha. Ay, naka-LS na siya. Sige, punta na kami. Guys, punta tayo kay Ate Jen. Out na ako ha. Paano na yun? Paano ba mag-out? Ay, hindi. Sige na guys. Huwag kang alis dyan. Hindi naman ako makakapunta kay Ma'am Jen. Gusto ko rin siyang ha?
Sige na guys, punta na lang tayo dun. Jacob Kulitan. Ay, ganon. Okay. Kaya lang kasi ano, ano daw? 15 minutes bago ka pumasok. Ah, ay ganun pala yun. Ngayon, di ba, marami pala ako talagang hindi alam. Salamat sa inyo ah. Pwede yung ano, yung isa kong, di meron akong sundalo. Ah, okay, okay. Ah, sige, sige. Kaya lang ano kasi, magluluto ako. Magluluto ako guys. Pagalitan ako ng kapatid ko, hindi pa ako nakakaluto. Yan. Oh, sige, sige. Sige guys, out na lang muna ako ha. Yung may isa naman akong sundalo, yun na lang ipapasok ko kay Ma'am Jen. Salamat sa inyo ha. Salamat ng marami. Kasi magluluto pa ako habang nag-ano ko kay Ma'am Host. Sige na guys, salamat ha. Salamat sa pagtambay. Salamat ng marami talaga.